Ganito paano mag battery operate ng CB110 Focus. Yun. First, kukuha kayo ng positive line sa ignition. Usually yan, may stripe na black. Yan. Tapos, yung stripe na black na yan, itatawid nyo na papunta sa kabila, dito sa kabilang socket. Kunin nyo yung yellow. Kasi yung yellow na yan, ayan yung galing sa makina. Galing sa makina na supply, papunta sa switch. Sa switch natin ng high and low. Ngayon, ang ginawa namin dito, naglagay kami ng spare na switch para on and off nya. Para on and off. Pero nangyari sa kanya, since may switch siya, galing dito, umakyat sa switch, bumaba sa switch, pupunta dito. Pero kung mag-always headlights on kayo, AHO, from here, rekta nyo na dito, pwede na yon. Okay, testingin natin. On mo, sir. Yan, on. High and low. Yun. Tapos, paki-rev mo, sir. Rev mo. Sili niya doon. Yan. Kung mapapansin ninyo, battery operated, dapat pa nagre-rev kayo, hindi siya lumalakas, hindi yung hihina. Stable ang supply. Okay? Thank you.